Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, September 11. Mayor Maglangke, former DPWH Secretary Bonoan at Yusek Bernardo pinaiimbestigahan ni Senator Lacson. Iba't ibang sektor at progresibong grupo nagkaisa sa panawagan kontra korupsyon. Tamang datos hinggil sa classroom backlog, panawagan ni Senator Aquino. CAP Act, inihain para mapabilis ang pagpapatayo ng mga silid-aralan. Pulis na dating nurse, nagpaanak ng buntis sa Bataan. At Michael V. parody kay Sara Diskaya, patok sa netizens. Pinangalanan na ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang ilang personalidad, kabilang ang dating DPWH Secretary Manuel Bonoan, Candaba Mayor Rene Maglangke at dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na di umunoy hindi lang magkakasabuhat sa ilang proyektong flood control, kundi magkakasosyo pa ito sa negosyo. Naritong report. Naging tampok sa Senado nitong Martes ang pagbubulgar ni Senator Lacson sa umano'y koneksyon sa likod ng mga bilyong pisong flood control projects sa area ng Bulacan. Maglangke, Bernardo, Bonoan, MBB. Coincidentally, these are known surnames of today's flood control saga. Candaba Mayor Rene Maglangke, ang patriarch ng Maglangkes of Global Concrete Builders, contractor ng multi-billion peso worth of flood control projects. DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na kamakailan lamang ay nag-early retirement matapos masangkot sa maanomalyang flood control. At siyempre pa, dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Maglangke, Bernardo, Bonoan, MBB, Mr. President. Kayo na po mag-connect ng dots. Ayon sa senador, ang pinamumunuan ni Candaba Mayor Rene Maglangke ay nakakuha ng halos 2.1 bilyong piso na flood control projects mula 2018 hanggang 2024. Dagdag pa rito, kabilang din sa issue ang MBB Global Properties Corporation na nagmamay-ari ng halos 1 bilyong Wyndham Garden Hotel sa Clark, Pampanga. Kaya naman pala ang palaging depensa ni dating DPWH Secretary Bonoan, isolated case lang daw ang nakita ni Pangulong Bongbong Marcos sa ghost project sa Bulacan. Ayaw na siguro ni Bonoan na maungkat pa sa investigasyon ang Global Creep. Batay sa General Information Sheet ng kumpanya, kabilang sa mga opisyal ng MBB ang mga anak ng mga nabanggit na personalidad, sina Masi Monique Maglangke, Sunshine Bernardo at Fatima Bonoan de la Cruz. DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na kamakailan lamang ay nag-early retirement matapos masangkot sa maanomalyang flood control. At siyempre pa, dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Ayon kay Lacson, hindi simpleng isolated case ang tinukoy ni dating Secretary Bonoan, kundi mas malalim na network na pinamumunuan ng mga pamilya Bonoan, Bernardo at Maglangke. Sa mga naunang pahayag noong nakalipas na halalan, lantad mismo sa publiko ang pagsasabi ni Mayor Rene Maglangke na isa siyang bilyonaryo at kontratista na nakakakuha ng proyekto sa gobyerno. Ipinagmamayabang pa noon na mayroon siyang helicopter at jet na personal na pagmamay-ari.
Miyerkules ng umaga, September 10, nagtungo ang CLTV 36 News sa tanggapan ni Mayor Rene Maglangke upang kunin ang kanyang panig. Hindi namin nakausap ang alkalde, ngunit humarap ang kanyang municipal administrator na si Daniel Gallardo. Ayon sa kanya, lehitimong negosyante si Mayor. Inosente din umano ang kanyang boss. Ngunit nang tanungin siya hinggil sa conflict of interest dahil public official si Maglangke na hindi dapat sumali sa bidding process ng mga government projects, nagbago ang tono ng kanyang pahayag. Siguro sabi rin, batas ita, pero siguro pwede ita kasi bagay na minuna kay local government po, at yung mga kabit, when you are a political, mayor ka, ka pwedeng manintunan na, pero le coordinate. Dati makanya na, mayor ka pwedeng manintunan, mayor ka mo, konsyel ka mo, anita, ngayon le coordinate ka. Pero ito nga malit na dapat deny best na yung kaya na mga yan. Kung baka yung kabisado ito makanit. Pero panahuli po, ano po yung communication yung ngayon Mayor Rene Maglangke? Kumusta po yung opisina na? Kabila niya po makikit? Okay naman po kasi hanggang kayo makapit masyado, every now and then naman, may pag-communicate kayo by phone. O pare yan, makaniningawan mo, nakasiting kumuliling mo na nani. Okay naman, matagunayan po lang yung kaya katang munisipyo. Everybody, the employees are very cooperative. Okay naman, masaya, masamting naman. Ayon sa batas, kabilang na ang 1987 Philippine Constitution at ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Official o RA 6713. Dapat mamuhay ng simple at may integridad ang mga halal na opisyal. Ipinagbabawal din ang paglahok ng mga public official sa mga transaksyon na may direktang conflict of interest. Paolo G. Santos, CLTV News. Samantala, magpapadala ng show cause order ang Commission on Elections sa COMELEC kay Centerways Construction and Development Incorporated President Lawrence Lubiano matapos itong aminin na nabigay siya ng 30 million pesos na campaign donation para kay Senator Cheese Escudero noong 2022 elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, kailangan marinig ang panig ni Lubiano lalo na't ipinagbabawal sa ilalim ng Omnibus Election Code ang pagtanggap o pagbibigay ng kontribusyon mula sa mga kontratistang may government projects. Bukod kay Lubiano, padadalhan din ng hiwalay na sulat si Escudero upang magpaliwanag hinggil sa umunay pagtanggap niya ng naturang donasyon. Dagdag pa ni Garcia, iniimbestigahan din ng COMELEC ang iba pang contractors na nag-ambag sa kandidatura ng 7 national candidates, 15 political parties at ilang local politicians. Hindi naman pinangalanan ng mga ito. Nagsumiti na rin ng poll body sa Department of Public Works and Highways o DPWH ng listahan ng 52 kumpanya upang matukoy kung alin sa mga ito ang may kontrata sa gobyerno noong panahon ng halalan. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nanawagan si Senator Bam Aquino sa DepEd na maglatag ng malinaw at tamang datos para ma-identify ang pondong kailangan sa 2026 national budget. Kasabay nito, inihain niya ang isang panukala na layong pabilisin ng pagpapatayo ng mga silid-aralan para mabawasan ang backlog. Naubas ang panawagang ito matapos niyang madiskubre na may mga silid-aralan sa Mabalacat City, Pampanga na 10 taon ng condemned pero wala pa rin sa replacement list ng DepEd. Magbabalita si Bryce Oracion. Hinimok ni Senator Bam Aquino ang Department of Education o DepEd na maglatag ng malinaw at updated na datos hinggil sa classroom backlog upang matukoy ang pondong kinakailangan para sa 2026 national budget. Lumabas ang usaping ito matapos madiskubre ng mambabatas na may ilang silid-aralan sa Mabalacat City, Pampanga na 10 taon ng condemned ngunit hindi pa rin kabilang sa replacement list ng DepEd. Ang mga gusali ay posible umanong magdulot ng panganib sa kaligtasan ng mga mag-aaral at guro. Matatanda ang nagtungo si Aquino sa Lacandula Elementary School at Dr. Adelaido C. Bernardo High School nitong September 5 para inspeksyonin ng mga silid-aralan. Kasama niya rito ang alkalde at iba pang opisyal ng lungsod at mga kinatuan ng paaralan. Nangako ng suporta ang mambabatas sa programa ng Mabalacat City LGU para sa pagpapabuti ng mga pasilidad sa pampublikong paaralan. Kaugnay niyan, binanggit ni Aquino sa pagdinig ng Committee on Basic Education ngayong Huwebes, September 11, na posibleng mas malaki pa sa 166,000 ang aktual na classroom gap sa bansa. Aniya, kailangang tiyakin na tama ang datos dahil may posibilidad daw na mabigyan ng mas malaking pondo ang sektor ng edukasyon ngayong taon. The budget is ongoing. Ongoing yung ating discussion. Next week will be the presentation of the DepEd budget here at the Senate. Sana po, tama yung mga numero natin, no? And this is not a suggestion. We're asking you to come up with the best numbers because we have an opportunity to actually fund education in a big way this year, no? So kaya kailangan alam natin na tama yung mga numero natin. Ang tumpak na datos ay kritikal umano para matiyak na may wastong alokasyon ng pondo, lalo na't inihayag ni President Ferdinand Marcos Jr. ang plano nitong i-realign ang 275 billion pesos na budget para sa flood control patungo sa edukasyon at kalusugan. Kasabay nito, nanawagan din siya sa ahensya na maglatag ng malinaw na polisiya hinggil sa mga condemned classrooms, kabilang ang timeline ng pagpapalit ng mga ito upang maiwasan ang pagkakaroon ng double at triple shift sa mga pampublikong paaralan. Samantala, ngayong Huwebes, September 12, inihain ni Aquino ang Senate Bill No. 121 o Classroom Building Acceleration Program Act. Aniya, makakatulong ito upang pabilisin ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa mga public school at mabawasan ang backlog. Sa ilalim ng panukala, hindi na saklaw ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang pagpapatayo ng mga classroom. At kapag naisabatas, mabibigyan ng kapangyarihan ng mga LGU at non-government organization o NGOs na magtayo ng mga silid-aralan alinsunod sa national standards na may suportang pondo mula sa national government. Matatanda ang prinopost na rin ni DepEd Secretary Sonny Angara ang pulisiyang magbibigay pahintulot sa mga LGU na direktang magtayo ng mga classroom para hindi na umano ito iasa pa sa DPWH. Mananatili raw sa DepEd ang tungkulin sa pagbubuo ng standardized designs at safety standards habang ang DPWH ang mangangasiwa sa proyekto sa mga lugar na kailangan ng mahigpit na pagbabantay. Simula nang umupo bilang kalihim si Angara noong Hulyo ng nakaraang taon, nakalikom na raw siya ng higit 458 million pesos sa tulong ng private sector. Nagresulta ito sa pagpapatayo ng 84 na bagong classrooms at iba pang mga proyekto. Kasama si Karen Morillo, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Samantala, hinihiling ngayon ng Department of Agriculture na ibalik sa NFA ang pagbili ng mais at milled rice mula sa mga magsasaka upang matiyak ang sapat na supply ng pagkain at pataasin ang kita ng mga lokal na producer. Naritong report. Hinikayat ng Department of Agriculture o DA ang mga mambabatas na ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA na bumili ng mais sa mga lokal na magsasaka. Ayon kay DA Secretary Francisco Chu Laurel, mahalaga ang hakbang na ito para sa sektor ng livestock at poultry. Alinsunod na rin sa atas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ang sapat na supply ng pagkain sa bansa. Batay sa datos ng National Corn Program,
62% ng poultry feeds at 46% ng livestock feeds ay galing sa yellow corn. Paliwanag ng opisyal, hindi lamang pamalit sa bigas ang mais, kundi ito rin ang pangunahing sangkap ng produksyon ng patuka para sa poultry at livestock sectors. Sa kasalukuyan, may mahigit 1.1 milyong magsasaka ng mais sa bansa. Subalit nasa 2.5 million hectares lamang ng lupain ang natatamnan nito. Sa oras na mapasakamay ng NFA ang pagbili ng mais, matitiyak ang patas na farm gate prices lalo na tuwing anihan sa tag-ulan. Samantala, bukod sa mais, hiling rin ng DA na maibalik sa tungkulin ng ahensya ang pagbili ng milled rice sa pamamagitan ng Rice Processing System o RPS para matugunan ang pagtaas ng presyuhan ng bigas. Nararapat daw na magamit ang mga milyon-milyong pisong halaga ng mga pasilidad na nakalaan para sa mga magsasaka upang mapalakas ang kanilang productivity at kita. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Sa ibang balita, isang panukalang batas ang inihaing kamakailan ni Senator Loren Legarda na magbibigay ng 1,000 pesos monthly stipend o allowance sa mga kwalipikadong senior citizen para makabili sila ng mga gamot pang maintenance. Layunin daw ng Senate Bill No. 164 o an act providing monthly maintenance medication support for senior citizens na maibsan ang gastusin ng mga senior na may iniindang malubhang karamdaman. Bahagi rin muna ito ng mandato ng pamahalaan na tiyaking may access sa mga nakakatanda sa abot kayang serbisyong pangkalusugan. Kabilang na ang mga kinakailangang gamot para mapanatili ang kanilang health at well-being. Gita mang babatas na siya rin pangunahing mayakda ng Expanded Senior Citizens Act of 2010 na hindi sapat ang diskwento sa gamot para sa karamihan ng mga senior citizen. Sa ilalim ng proposed bill, bibigyan ng mga benepisyaryo ng Maintenance Medication Support Card. Non-transferable ito at hindi rin pwede i-convert sa cash. Ang mga senior citizen na may valid prescription o reseta sa nakalipas na 6 na buwan ay tuturing na kwalipikado sa monthly stipend. Nakasaad din ng mga sino mang mapapatunayang mananamantala sa programa o manlilinlang ay papatawan ng parusa alinsunod sa mga umiiral na batas. Ngayon kay Legarda, ang panukalang ito ay pagkilala at pagbibigay halaga sa kontribusyon ng mga nakakatanda sa lipunan. Binigyan din rin niya na tungkulin ng Estado na siguruhing may wastong kalinga para sa mga senior citizen at lahat sila ay makakatanggap ng tulong. Binigyan din niya na tungkulin ng Estado na siguruhing may wastong kalinga para sa mga senior citizen at lahat sila ay makakatanggap ng tulong. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nililinis na ng Angeles City LGU ang kahabaan ng Abacan River. Target nilang maalis mga estrukturang lampas sa 3-meter easement ng ilog at may isaayos sa kapaligiran bilang bahagi ng pagpapatupad ng environmental laws at solid waste management. Naritong report. Nagsimula na ang clearing operations ng pamahalaang lungsod sa kahabaan ng Abacan River sa Angeles City. Pinangunahan ng Task Force Abacan ang pagtatanggal ng mga estrukturang lumampas sa 3-meter easement ng ilog at paglilinis sa tabing ilog sa ilang barangay. Kasama sa operasyon ng iba't ibang tanggapan ng Angeles City LGU tulad ng Environment Management System o EMS, City Environment and Natural Resources Office o CENRO, Angeles City Human Settlements and Urban Development Office, Angeles City Traffic Development Office, City Engineer Office, Barangay Affairs at Public Assistance Center at Angeles City Police Office o ACPO. Hindi rin naging issue ang informal settlers dahil karamihan sa kanila ay kusang idinemolish ang mga itinayo nilang istruktura na sakop ng naturang easement ng Abacan Access Roads. Nakatuon din ng operasyon sa kaayusan at pagpapatupad ng mga polisiya at batas na may kaugnayan sa kapaligiran para sa proteksyon ng Abacan River. Tuloy-tuloy ang clearing operation sa mga lugar na dinaraanan ng ilog, partikular sa Barangay Anunas, Amsik, Santa Teresita, Malabanyas, Pampang, Ninoy Aquino, Balibago, Pulong Maragul, Pandan, Sapa Libutad at Kapaya. Inaasahang matatapos ang pagsasaayos ng lokal na pamahalaan sa oras na maalis na ang lahat ng illegal structures at basura. Paraan din umano ito upang mapalakas ang kaalaman ng mga komunidad sa wastong solid waste management. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Samantala, lumagda ng kasunduan ng TESDA at DepEd para sa mas maayos sa data processing ng senior high school TVL track students at graduates. Layunin nitong maiwasan ang identity mismatch, mapabilis ang assessment process at matiyak ang patas sa sistema habang mahigpit na sumusunod sa Data Privacy Act. Naritong report. Isang data sharing agreement ang nilagdaan ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at Department of Education o DepEd. Ito ay upang mas mapadali ang data processing ng mga Senior High School Technical Vocational Livelihood o TVL track students at graduates. Layo ng kasunduan na i-integrate ang Learners Information System o LIS ng DepEd at Assessment Schedule Information System ng TESDA para sa mas maayos na verification ng mga estudyante. Sa ganitong paraan, maiiwasan umano ang identity mismatch at duplication ng mga datos. Ayon kay Janet Abasolo, Executive Director ng TESDA Certification Office, malaking tulong ito para hindi na maantala ang competency assessment process ng mga aplikante. Nakasaad sa kasunduan na mahigpit itong sumusunod sa Data Privacy Act. Mayroon ding mga itinalagang data protection officers mula sa parehong ahensya para sa encryption, multi-factor authentication, at breach notification protocols para sa seguridad ng impormasyon. Pinangunahan ni TESDA Secretary Francisco Benitez at Education Secretary Sani Angara ang pagpirma ng kasunduan noong August 14 sa Taguig City. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, kinabiliban ang isang pulis mula Orani, Bataan matapos maisalba at matulungan ang isang babaeng buntis na ligtas na makapanganak sa ilalim ng puno nitong Miyerkules, September 10. Kinilalang pulis na si Police Sergeant Ronald Imperial, isang registered nurse na agad rumisponde sa isang 911 call tungkol sa isang buntis na may mental disability na inabutan ng pagle-labor sa Sitio Alicabok, Barangay Bayan. Dahil sa kanyang dating profesyon bilang nurse, mabilis na naasikaso ni Imperial ang panganganak. Ligtas na nailuwan ang sanggol at maingat pang naputol ang pusod bago dinila ang mag-ina sa pinakamalapit na health facility. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Naka-half-mast ang watawat ng Pilipinas sa City Hall ng San Fernando at iba pang tanggapan ng pamahalaan sa syudad bilang pakikiramay at pag-alala sa yumaong si dating Pampanga Vice Governor Clayton Aldana Olalia. Pumanaw si Olalia nitong Biyernes, September 5 sa edad na 65. Sa bisa ng Resolution number 9488 ng Provincial Government, ipinag-utos ang half-mast tribute sa buong lalawigan. Panawagan din ng resolusyon sa mga Kapampangan na alalahanin ng kontribusyon ng dating vice-gobernador, lalo na sa panahon ng rehabilitasyon ng probinsya matapos ang Mount Pinatubo eruption. Taong 1976 at 1992 hanggang 1998 na magsilbi si Olalia bilang board member ng Pampanga, habang mula 1998 hanggang 2001 naman nang maupo siya bilang vice governor. Samantala, nagpapatuloy ang mainit na laban sa First Delta Cup Intertown Men and Women Volleyball Tournament sa ginaganap sa Brenziguao Convention Center sa City of San Fernando, Pampanga. Ilang bayan at lungsod na kasalukuyan ang una sa team standings. Alamin ko sino nga ba nangingibabaw sa report na ito. Nag-uumapaw ang aksyon sa kauna-unahang Delta Cup Intertown Men and Women Volleyball Tournament na ginaganap sa Brenziguao Convention Center, City of San Fernando, Pampanga. Sa naturang torneo para sa mga Kapampangan volleyball players, patuloy ang pangingibabaw ng ilang bayan at lungsod sa nakalipas na mahigit isang buwan ng umaatikabong bakbakan. Sa Pool A Women's Division, walang talo ang City of San Fernando na kasalukuyang may 6 wins at 0 loss at may kabuang 15 points. Sumusunod naman sa lungsod ang mga bayan ng Apalit at Candaba na parehong may tig-4 na panalo. Samantala, sa Pool B naman ng Women's Division, patuloy na umaalago ang Angeles City na nananatiling unbeaten sa 6 na laro na may 17 points. Kasunod dito ang Guagua na may 15 points mula sa 6 na panalo at 1 talo. Sa Men's Division Pool A, nasa top seed ng kompetisyon ng bayan ng Candaba na may 6 na panalo at 16 points. Sumusunod sa kanila ang Sasmuan at San Fernando na parehong matikas din ng kampanya. Para naman sa Pool B Men's Division, tabla sa panalo ang Santa Rita at Angeles City, pero nakapwesto sa first spot ang Santa Rita na may 5 wins and 14 points. Bahagya lang ang lamang nito sa Angeles na mayroon namang 13 points. Sa pagpapatuloy ng torneo, mas magiging mainit pa ang mga susunod na laro, kung saan inaasahang titindi ang sagupaan para sa kampyonato ng First Delta Cup Volleyball Tournament. At yan ang ating sports news ngayong araw. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Kabalayan, kung may kontrobersya, siguradong may comedy rin. Hindi pinalampas ni Michael V., also known as Bitoy, ang pagkakataong gumawa ng spoof sa kontrobersyang pinasasangkutan ni Sara Diskaya na laman ngayon ng mga balita at social media. Sa kanyang bagong karakter na Shala Dismaya, pinatawa niya ang madla sa pamamagitan ng paggay sa outfit, hairstyle, pati na rin sa mannerism ng controversial contractor. Alamin pa ilang detalye sa entertainment news ni Danny Cagino. Hindi na naman nagpahuli ang comedy genius na si Michael V sa mga trending na usapin sa bansa. Sa kanyang pinakabagong pasabog, ipinakilala niya ang bagong karakter na si Shala Dismaya, na isang parody sa controversial na contractor na si Sara Diskaya. Lumabas ang teaser sa social media ng sikat na gag show na Bubble Gang, kung saan makikitang naka-white blazer si Michael V. May bob cut wig at may nunal sa pisngi na halos kapareho ng itsura ni Diskaya. Mas lalong nakatawag pansin ang props niyang asul na payong na tumutukoy sa isang detalye mula sa mga viral na video ni Diskaya. Pagka-post pa lang ng teaser, agad itong nag-trending sa social media at umani ng libo-libong reactions, comments at shares. May mga nagbiro pa na sana ay gumamit din si Shala Dismaya ng British accent. Ang ilang netizens naman, excited na at inaabangan kung paano niya gagawing mas nakakatawa at swak sa kasalukuyang issue ang karakter ni Shala Dismaya. Hindi na bago kay Bitoy ang gumawa ng mga spoof o parody mula sa mga maiinit na balita at personalidad sa bansa.
Mula noon hanggang ngayon, nananatiling epektibo ang kanyang estilo ng political at social satire, nakakapagpatawa habang tumatama rin sa kasalukuyang mga issue. At ngayong si Sara Diskaya, ang bagong laman ng headlines. Siguradong tatawa at may intriga na naman ang mga manonood sa kanyang nakakaaliw na version na si Shala Dismaya. At yan po ang ating entertainment news. Ako si Danny Gagino, CLTV 36 News. Samantala, upang ipanawagan ng pakikisa para sa gaganaping Isang Bayan, Isang Laban People's Rally laban sa katiwalian, inorganisa ng Concerned Citizens of Pampanga isang press conference sa St. Scholastica's Academy, CSFP, ngayong Huwebes, September 11. Kaugnay ito ng mga kontrobersyang kinakaharap ng bansa dahil sa umunay mga maanumalyang flood control project na epekto ng korupsyon. Nakatakdang ganapin ang People's Rally sa susunod na Huwebes, September 18, alas 2 ng hapon. Magkakaroon muna ng banal na misa na susundan ng isang peaceful rally sa tapat ng San Fernando Cathedral sa Pampanga. Bukod dito, inaanyayahan din ng publiko na makiisa sa noise barrage na gaganapin sa September 17. Tutukan ang buong detalye ng balitang yan sa CLTV 36 News Facebook page. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-3819332 o 0918-854-2357. Ulitin ko po, 0930-3819332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.